Natangali kasi mo ang question nga sa kuya. Dahil nga ng aeroplano. Dahil kami dyan piling lumanding ka rin ka mag-aeroplano. Okay na pala. Pwede na ining florigan sa aga. Mga 7 aeroplano, kasya. Kasya. Pwede. Dawa nga sa pulo, pwede. Ano boss? Ano boss? Pitong aeroplano? Oo. Ang bakilit na yan. Wala ka mong aeroplano? Hindi na niya. Kikibuong ko nga na airport. Airport! Ang airport ko yung pantay. Bakit ka doon? Eh, ang pinasabi ko, mga maluyas hindi gumiribok airport. Ngunyan ako ang magibong ngunyan ka airport dito sa Sula, patukan. Ito matisay. Naurap yun. Patukan. Hirap ikaw. Pitong mga ano nga, 10 nga na isimit ko. Pero plano ka? O, dahil man pala. Ano nga dapat dito? Wala na. Nakain din tong araw kayo na ito pa doon na ayan na. Hindi gibon dito. At ako nga, ang mako niya na patukan. Tangaling soko niyan, sa, ano na siya, ganitong prana, maluway na siya. Kaysa pantay, dul-diretso par. Hindi na iba yan. Ito paano sa pag itaas pa sana? Natangali kasi mo ang question nga sa kuya. Dahil nga ng aeroplano. Dahil kami dyan piling lumanding ka rin ka mag-aeroplano. Ang sa kuyang airport, patukan, yun nga niyan. 10 lang aeroplano kasi dyan. Dahil kung kaya boy, magpasantigwar ka na. Alam ko na. Kung mo yan mo, dahil akong piloto naman sa 2 kong aeroplano, ikan ko akong ko, tatawag kong baniyo ka. Dahil nga na kung totoo kang bike, mapag manunong pa ako. Maluyaong kang klaseng linalang. Ara man aeroplano ko, di sa kuwan. Hindi putas. Hindi ka makakasta ka na hayop ng pagpasiring pa sa naduman. Oh. O, yan ang kakaiba nga sa aeroplano ko. Di sa kuwan dito kon. Today man tali sir, nag-uurong kami. Isa yan. Hindi. O, baka na mag-aeroplano, dahil wala pinamagbali sa tuyang istorya. Ano? 10 lang aeroplano, kay po ang kinuwang piloto. Hindi kaya. Ha? Hindi kaya. Puro ka man dahil kaya. Maso-yaso kaligi sa kuya. Ibig ako nagpaplano dyan. Dahil man, ang aram kong airport, planchadoan. Planchado kang kabuhan. Ako nga nan, ako ang magibong nga ng airport na patukan. Bulini na niya. Ikalang ko sa kuya. Ako nga. Kuya no, airport. Kastang ka. Nagbubut na kan ako nga nan. Matapatrabaho kan airport. Airport mo kung pantay patukan. Iya? Mag-comment kung kisan malanding digde. Iyon yan sa kuyang airport. Lalaki man na ito. Dahil nga ni ki. Kuni na bagan airport. Buka.